malapit to. Panoorin nyo ito, ha? Panoorin nyo ito. Pinost ko ito kanina. A more pressing problem right now because I'm told by somebody from the House that they're only submitting November 5. That's the same thing. That's the same proposal of Senator Cayetano, Speaker Cayetano. If that's the case, they will still be delayed. So I think we should, any of us who would be able to get in touch with the leadership in the House, tell them that we need it before October 30. Or at least next week, they can print it. If they pass it tomorrow, they can print it within 7 days. Mr. President. Yes. No. Pakinggan nyo ito. Maganda ito. You know, I cannot understand. If they will pass on third reading tomorrow, I cannot understand why they would transmit the gab to us on November 5 unless may plano na naman silang mag-amend after the third reading. Yes, Senator Ping. Yes. Exactly what they will do. They will pass it on third reading on record, and then in the process of printing, they will accept amendments from their individual members. So that is why they cannot present a printed copy on third reading when they vote on it. Because they will amend. That's their practice. So that is what will happen. That is why they will be able to submit only the printed copy on November 5, because between approval on third reading and November 5, they will do the amendments. That's what I'm saying. So nothing much has changed from previously. Yes. It's all the same. Mr. President. Well, I wish Senator Bongo is listening so that this issue will reach the palace. Mr. President, just a short reminder, if I may. Mr. President. Chairman of Finance, go ahead. Thank you, Mr. President. I'm glad you brought that out, and our senior members have said that it's not enough time, because pag November 5 or November 6 po makarating dito sa Senado, I was told the staff will need at least a week to study, I think, and even the vice chairs would need time to study it. So if perhaps we can request the leadership to discuss, or the majority leader to discuss with his counterpart, that to agree to give it at an earlier date, Your Honor. Thank you, Mr. President. Yeah, I agree, Mr. President. I agree, because kung November 5 or 6, give or take another 14 days, 1 week for the subcommittee chairs and another week for LBRMO to consolidate, and 1 day to file, another day to sponsor, that's already December. And we will have our period interpolations and amendments for 2 weeks. So that's already December 16 or 14. So may bay kampa. So I re-enacted then. So Christmas na, boss. Anyway, ganito istorya. Okay, malupit na istoryahan to. Istoryahe. Ganito ang istorya, ha? Ang istorya, di ba, yan yung sinasabi ni Speaker mula pa lang noon. Okay? Ano ginawa niya? Pinasa niya yung second reading para mabilis. Okay? Tapos nag-create siya ng maliit na committee para hindi pa kailaman ng mga nanggugulo at mabilis na maipasa yung third reading. 'Di ba? Tapos nagalit nga si Pangulo kasi sinulsulan ng ito nila Velasco, bla bla bla, ganto, nag-create na special session. Kaya nga ang sinasabi ni Speaker noon, kaya Tano, ituloy na natin 'yan. Ayusin na natin 'yan. O pinakailaman nila, binago nila yung leadership. Ganito ngayon na nangyayari. Anong ginawa nila? Binalikan nila yung second reading. Ganyan ang ginagawa ng sa Congress, eh. Binalikan nila yung second reading. Ang dami nila, kahapon inabot sila ng hanggang 4 a.m. para lang pag-usapan yung lintik na DPWH na yan. Talagang interesado sila sa DPWH na yan. Eh hanggang kailan, ang sabi ni Presidente, remember, Tuesday to Friday, bukas kailangan ipasa na yan hanggang third reading by tomorrow. Oh. So ano sabi? Ano sabi ni Senator Soto, Senate President Soto, sabi niya, pareho lang yan yung ginagawa ninyo, eh. Di sana pala, parang ang dating, yan din yung sinabi ni Speaker Cayetano noon, eh, tas pinalitan nyo. Ano pang sense? So tama, all along, tama pala si Cayetano noon. Yan yung sinasabi ni mga senador ngayon. Ano ang planong gawin? Ito daw ang planong gawin.
plano, according to them, ha, the senators said, baka ipasa bukas, pero after 7 days, pa isasubmit, itatransmit sa Senado. So, from Friday up to the 7 days, yan yung tinatawag nilang insertion. Ano ibig sabihin na insertion? Myra Ross, Lisan, salamat po, in-underestimate nila si APC, eh, galing na sa Senado. Yun na nga eh. Yun na sinasabi ko eh, na parang, ano ba? Veterano na yung tao, alam niya na kung paano patakbuhin niya. Ano sinasabi nito mga senador na ito? Dun sa insertion, which is illegal. Pag pinasa mo na yan sa Senado, at sinabi, hindi pala pinasa sa Senado. Pag pinasa mo na yung third reading sa Kamara, hindi mo na pwedeng galawin yan. Ibig sabihin, kaya nga pasado na eh. Ibig sabihin, napagkasunduan na ng lahat ng mga kongreso, okay na to. Pero ang baka gawin daw, eh, bigla nilang baguhin along the way bago ma-print. Nagigets nyo? Kaya yung tinatawag na insertion. Hmm. Remember, last year, naging issue rin yan. Pinagbintangan ng Senado ang Kamara under the leadership of Speaker Cayetano na may insertion. Pagdating kay Pangulo, walang binito kasi wala naman daw insertion. Okay? Ganun na nangyayari. Ngayon, ang nangyayari, parang nagtataka sila, paano nyo matatapos yan? By tomorrow, matatapos nyo yan, third reading? Eh ngayon nga, hindi nyo pa nga matapos-tapos eh. So, ang pinagdududahan sila ngayon, na baka tapusin bukas, tapos within that 7 days, during the quote-unquote printing time, grabe naman printing yan, 7 araw. Sabi ko, eh sige, pagbigyan natin. Baka namang yung printer nila, panahon pa ni Kopong-Kopong, kaya sobrang tagal i-print, oh. Diyan nagkakaroon ng insertion. Pero, malalaman, tinanong ko na ito eh, malalaman natin yan kung magkakaroon ng insertion pagpasok sa Senado. Kaya nga sabi ko, lagi ko sinasabi sa inyo eh, there is no secret that will not be revealed. Okay? Huwag niyong gawing tanga ang Panginoon. Ha? Huwag niyong lokohin ang Diyos. Hindi, ito na lang totohanin. Akala nyo maluloko nyo? Matao, maluloko ninyo. Kaya nyo lokohin ng tao. Daling lokohin ng tao eh. Pero ang Diyos, hindi nyo kayang lokohin. So sa akin lang, kasi nangyayari daw. Balita ko lang. Ito, balita ko lang. This might not be true. I'm telling you now. This is just my opinion na balitaan ko. Pwedeng hindi tama ito. Hindi totoo. Ang nangyayari daw, may mga napipikon, nakakampi, nung kasalukuyang liderato na humihirit ng mga project. Okay? Basta sa ating executive branch, humihirit sila ng project. Pero tandaan ninyo, pag sila binigyan ng project, ano mangyayari? Mababawasan yung iba. Tama? Eh yung babawasang iba na supposedly kaalyado daw ni Speaker Cayetano, mababawasan. Hindi rin naman papayag. Bakit? Eh nagbigay na sila ng suporta kay Velasco. So medyo nagkakagulo daw ha. Dahil parang ano to? Paano to? Babawasan ba natin to? Hindi natin babawasan to eh. Suportado ka na namin. Pagka ginalaw mo kami, magkakagulo talaga. Yan ang dating ngayon eh. Kaya nga si Speaker Cayetano, lumayo na. Okay, bahala na kayo dyan. Labas na ako dyan, kayo na lang bahala. Sabi nyo, kaya nyo yung budget na yan. O, di sige, kayanin nyo na yung budget na yan. O, bahala na kayo dyan. O, hindi ko naman sinasabing wala siyang ginagawa. Pero hindi na siya nakikisama dun sa politika dyan. Kasi o, talaga naman na may mga gahamang mga... Di ba, kanina na lang, panoorin nyo yung news. Hindi ko na ilalagay dyan. May nagre-reklamo na namang congressman kesyo wala daw project sa kanyang lugar, bla bla bla, bakit daw ganito? Ganito kasi yan eh. O edi, sandali. So sinasabi mo talaga may totoong project na nagaganap. Wait. Sabi nga eh, di ba? DPWH na mismo nagsabi. Ang gumawa ng budget, DBM. Department of Budget Management. Tama ba? O yun. Tama nga, DBM. Sila ang gumawa ng budget para sa mga lugar, sa mga LGU, sa mga ano, sila ho
Wala akong kinalaman dyan si Speaker Cayetano noon. Okay? Ngayon, gustong galawin itong mga congressman na supposedly magpapasa ng budget ng mga ahensya ng gobyerno. Hindi daw sila ganito, hindi daw sila nakakatanggap ng project. Hindi naman, ulitin natin ha, hindi ho illegal yan. Hindi ho yan pera na binibigay. Okay? Project ang hinihingi nila. Bakit? Tulad ng sinabi ko, kailangan nila sa 2022 na ipambibida. Oh, nagpatayo ako ng balong malalim. Ganon. Nagpatayo ako ng hagdan. Ganyan. O, nag-basketball court. Ganyan. Kailangan nilang ibida yan. Hmm. Eh, since wala sila, kasi syempre priority ng ating Pangulong Duterte, yung mga importante lang. Hindi yung mga, alam mo na, yung gustong-gusto lang bumanat, humirit lang. Ang priority ng ating gobyerno, yung national interest. O, di ba? Kaya nga, ang laging binibigyan dyan eh, tulad nitong sa Taguig, kasi nandyan yung ano, nandyan yung mga police station, may police camp, at saka army camp, nandyan. So, inaayos dyan. So, ayos na eh. Humihirit pa ngayon tong mga kaalyado nito ni Velasco. Ayan ang kwento sa atin. Totoo o hindi? Yan, hindi ko masasabi. Malalaman natin yan bukas. Bukas, pag naipasa, makikita natin kung magkano ang pinasa ng budget sa OBP. Makikita rin natin yung mga ginalaw at inayos bukas. At siyempre, pag ginalaw yan, after na may pasa bukas, in 7 days, malalaman natin ngayon sa mga senador kung ginalaw yan o hindi. Good luck sa inyo. Okay? Good luck sa inyo. Pustahan tayo ba na may pasa bukas yan? Oo nga. Feeling ko naman mapapasa yan bukas eh. Okay? Kasi siyempre, mapapaya sila kay Presidente Duterte. Kaya pipilitin nila ipasa yan. Pero ang problema, kaya nga dilema yan eh. Bakit? Mamadaliin mong pasa talaga yan. Kasi sabi ni Presidente, pasa nyo yan. Pag hindi nyo pinasayan, good luck sa inyo. Eh, problema, ang dami nagpipilit. Paano naman kami? Kaya ka nga namin sinuportahan para meron kami dyan. Ah, baka lang ha, hindi ko sinasabing totoo kasi yan ang kwento sa atin. Ha? Hindi ko rin alam kung ano magiging hakbang ni Velasco. Kaya nga abangan natin eh, di ba? Abangan natin yan bukas. Bantayan natin yan. Malalaman natin yan pag na-transmit na yan sa Senado. Re-react ang senador dyan. Bakit ito na iba? Iba yung supposedly yung pinasa ninyo at iba to nagkaroon ng insertion. Sasabihin niya ng Senado. Eh, tingnan natin bukas.